Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Diyos na buhay sa lahat ng mga matatapat na Kristiyano. Ibalik naman ng Panginoon ayon sa ating katapatan. At patuloy lang tayo maminamahal. Walang imposible sa ating malapit lahat ating kahilingan. Yan ay pagkaloob ng ating Diyos na buhay. At sa mga sandaling ito, maminamahal, sa hindi na pagtatagal tayo po lahat ay tumayo dahil mabilis ang patak ng orasan. Tayo po'y makinig na ng Ibanghilyo ng Kaligtasan at ang buong pagkakataon ay ating pong ipinagkaloob sa ating pong mga ngaral sa hapong ito na ito po ng beloved elder, Brother Romeo Benitez. Palakpakan natin ating malapayan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordinary preacher. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo ay sama-samang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na nandyan sa kalangitan, sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay sama-samang nagpapasalamat, Panginoong Hesus, sa pribilehong ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat, Panginoong Hesus, na patuloy mo kaming sinasamahan sa oras na ito at sa naunang bahagi ng aming pananambahan, Panginoong Hesus, na ito iyong nilangisan at binasbasan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, O Diyos, at higit sa lahat, ang iyong matamis at banal na presensya na aming naramdaman, Panginoong Hesus. Maraming salamat at bagong lahat. Narito kami, O Diyos, na ninukluhod sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat, Panginoong Hesus, na ito kami sa bahagi ng pag-aaral ng iyong banal na salita. Bigyan mo ng kapangyarihan ng iyong salita sa ganang akin. Wala akong magagawa. Ikaw, Panginoong Hesus, ang magbigay ng karunungan at buksan mo ang puso at isipan, pangunawa ng bawat makikinig, Panginoong Hesus. At ito iyong ipaunawa sa aming mga buhay, Panginoong Hesus, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, demons of unbelief, demons of doubt, demons of hindrances, cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at una sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeda, at sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga beloved brethren, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, and of course sa ating mga live webcast viewers na talagang sila ay nakasubaybay sa hapong ito sa mga dako kayo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos, at higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating muling sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At ating pag-aralan, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, na alam natin na ang salita ng ating dakilang Diyos talagang ito ay hindi nagbabago
at ito ay napapanahon. Amen. At ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Proverbs chapter 2 verse 1 down to 5. Kindly po pakibasa. Proverbs chapter 2 verses 1 up to 5. Aklat po ng mga kawikaan, Kabanata po ay 2, talatay 1 hanggang 5. Ito po ang nakasulat. Anak ko, kung iyong tatanggapin ang aking mga salita at tataglayin mo ang aking mga utos, na anupat iyong ikikiling ang iyong pakinig sa karunungan at ihihilig mo ang iyong puso sa pag-unawa, oo, kung ikaw ay dadaing ng pagbubulay at itataas mo ang iyong tinig sa pag-unawa, kung iyong hahanapin siya na parang pilap at sasaliksikin mo siyang parang kayamanang natatago, kung magkagayoy iyong mauunawa ang pagkatakot sa Panginoon at masusumpungan mo ang kaalaman ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita, na ito ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat isa sa atin. Amen. Ito ang kanyang nais sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na napakahalaga ang salita ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. So itong ating pag-aralan, mga minamahal, bigyan po natin ito ng titulo na hearing and listening. Hearing and listening. Napakahalaga, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Alam natin na in the first place, marami ang kuman ng ating dakilang Diyos na sundin ng bawat isa. Nasa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na hindi ito dapat ini-ignore. Ang salita ng Diyos ay hindi ito binabaliwala. Amen. Hearing and listening. Kung titignan natin, mga minamahal, ano po ba ang pagkakaiba ng hearing and listening? Kung titignan po natin sa diksyonaryo kay Brother Webster, hearing, ang ibig sabihin dito, mga minamahal, the process, function, or power of perceiving sound. Opportunity to be heard. Kung ating makikita sa korte na pinapakinggan ang testimonyo ng isang witness, na yan ay tinatawag na preliminary cross-examination. At yung isa naman, mga minamahal, yung listening. Ayon po dito sa diksyonaryo, ang ibig sabihin ng listening, to pay attention to sound, to hear something with thoughtful attention. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na ating pakinggan at unawain ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Nasa salita ng ating dakilang Diyos, hindi lamang napapakinggan, pakinggan sa ating tainga, ilagay sa ating puso't isipan upang ang salita ng ating dakilang Diyos ay manatili sa ating puso. Amen. Dito sa ating teksto, mga minamahal, sa ating
nabasa na sinabi dito sa kanyang salita na kung ating pinakinggan, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, magkakaroon tayo ng pangunawa at karunungan sa ating mga puso. Nandyan sa verse 2, mga minamahal, magkakaroon ka ng karunungan at pangunawa. Kaya nga po, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, napakahalaga na ating saliksikin, mga minamahal, patuloy na unawain ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang bawat isa sa atin magkaroon tayo ng karunungan, dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na huwag tayong maging mangmang. Amen. Ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay walang makapagbabago sa salita ng ating dakilang Diyos. Sino man ay walang makapagbabago nito. Amen. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. So dito sa ating titulo, mga minamahal, ito yung bigyan natin ng pansin, yung dalawang bagay na ito, hearing and listening. Maaring sa iyong buhay, sa buhay ng mga ibang kapatiran, marami ng panalangin, marami ng question, katanungan sa ating dakilang Diyos. Bakit marami na ang kanyang panalangin, ngunit hindi ito tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo nais natin na pakinggan, tugunin ng ating dakilang Diyos ang lahat ng ating mga panalangin. Alam natin na nandyan ang pangako ng ating dakilang Diyos na kanyang tutugunin ang bawat panalangin ng kanyang mga anak. Amen. Ang salitang hearing, kung paano tayo tutugunin ng ating dakilang Diyos sa ating panalangin. Kung paano natin tinatanggap ang kanyang salita. Amen. Ang salita ng ating Diyos na buhay. Alam niyo, mga minamahal, diyan nakasalalay ang katugunan ng ating dakilang Diyos sa ating mga panalangin. Paano tumutugon ang ating dakilang Diyos sa iyong mga panalangin? Sa ating mga panalangin? Dito sa banal na kasulatan, kung ating titignan, mga minamahal, dito sa bagong tipan, kung ating iisa-isahin na basahin, yung word na hearing ay maraming beses po itong binanggit. Mahigit around 500 na nabanggit ang word na hearing, at yung word na listening naman, mga minamahal, mababasa natin dito na ilang beses, maraming beses, 100 beses din pong nabanggit ang word na listening dito sa banal na kasulatan. Amen. So sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, mahalaga pala, mga minamahal, na pakinggan natin ang bawat salita ng ating dakilang Diyos. Amen. So sa ating buhay, mga minamahal, ang una pala nating unang-unang gagawin upang pakinggan ng ating dakilang Diyos ang ating mga panalangin ay yung mapaluguran muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! So ang tanong, mga minamahal,
So kaninong panalangin ang pinakikinggan ng ating dakilang Diyos? Kaninong panalangin pakikinggan ng Diyos, mga minamahal? Ating basahin dito, mga minamahal, sa aklat ng John chapter 9, verse 31. Ang sabi dito, mga minamahal, nalalaman naming hindi pinapakinggan ng Diyos ang mga makasalanan, datapwat kung ang sino mang tao'y maging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kanyang kalooban, siya'y pinakikinggan. Praise the Lord! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tingnan nyo ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang sabi dito, mga minamahal, na ang pinakikinggan ng ating dakilang Diyos ay yung talagang mananamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin ng mga mananamba, mga minamahal, ay yung mga sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, yung mga naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan kahalaga, mga minamahal, ang pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos na napakahalaga, na kahit sino man ay ito ay hindi pwedeng baliwalain, mga minamahal. Dahil alam natin, alam mo, ang salita ng ating dakilang Diyos na sa ating hearing and listening sa kanyang salita, alam natin, mga minamahal, sa lumang tipan, mga minamahal, ang pagsunod sa salita ng ating dakilang Diyos na ipaliwanag kanina sa giving, mga minamahal, na sa ating pagsunod, mga minamahal, sa ating pakikinig, ang sabi sa pangako ng ating dakilang Diyos, kung ating babasahin ang buong aklat ng Deuteronomy, chapter 28, from verse 1 hanggang 14, yan ang mga pagpapala na ipagkakaloob, ibibigay sa iyo ng ating dakilang Diyos kung iyong mainam na pakikinggan ang kanyang salita. Amen. Tingnan natin, mga minamahal, ang sabi dito, mga minamahal, sa verse 1. Ang sabi dito, verse 2. Ang sabi, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at abot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Amen. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Take note, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na kanyang sinabi. Ang sabi, darating at aabot sa iyo. Pero ang sabi, kung may isang word na sinabi, mga minamahal, kung iyong didinggin ang kanyang tinig. Amen. Tignan natin ang mga buhay ng mga Israelites, mga minamahal. Nung sila ay tumugon, nakinig, sumunod sa instruction, sa salita ng ating dakilang Diyos. Tingnan niyo, mga minamahal, ang mga Israelites, sila ay naglakbay ng 40 years sa ilang. Amen. 40 years, talagang napakatagal na panahon yun, mga minamahal. Ngunit dahil sa kanilang pagsunod sa salita ng ating dakilang Diyos, tingnan nyo ang himala, ang biyaya ng ating dakilang Diyos. Dito sa Deuteronomy chapter 29, verse 5. Ang sabi dito, mga minamahal, at aking pinatnubayan kayong 40 taon sa ilang, ang inyong mga damit ay hindi naluma sa inyo, at ang iyong panyapak ay hindi naluma sa paa.
Amen. Tingnan nyo mga minamahal, 40 years, yung kanilang damit na kasuotan, maging ang kanilang panyapag, sinabi na ito ay hindi naluma. Yan ang himala ng ating dakilang Diyos sa kanilang pagsunod, sa pakikinig, sa salita ng ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay, kung ating mainam na pinapakinggan at makinig sa kanyang salita mga minamahal, ang pagpapala, ang pangako ng ating dakilang Diyos ay iyong makakamtang. Ipagkakaloob yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tingnan niyo mga minamahal, hindi pa tayo umabot ng 40 years, ilang taong lamang, pero talagang nandyan na tayo ay pinapatnubayan, nandyan na ang ating dakilang Diyos sa ating pagsunod, pakikinig sa kanyang salita, pinagaling ang ating mga karamdaman at pinalago ang negosyo ng ating mga beloved kapatid. Yan ang Diyos, talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen, praise the Lord. Ganyang kahalaga ang salita, ganyang kahalaga ang pakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos na bawat isa, ito ay hindi dapat baliwalain, mga minamahal. Amen. At yan ang lagi ang sinasabi ng ating parents in the Lord, na lagi tayong ini-encourage, laging sinasabi sa kanilang pangangaral na wag tayong aabsen, mga minamahal, dahil ang sabi nga, faith comes from hearing and hearing the Word of God. Amen. Diyan tayo patatatagin, palalaguin ng ating dakilang Diyos. Amen. Ngunit ang isang nakakalungkot isipin, mga minamahal, sa kabila ng talagang patuloy na ipinapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos, mayroong talagang binabaliwala, talagang ang kanilang tainga ay mapurol na sa salita ng ating dakilang Diyos, na sila lahat, mga minamahal, ay talagang lumilihis. Mayroon sa ating mga beloved kapatiran, mga talagang dati ginamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, mga awit, ngunit sila ay talagang lumihis na ng landas. Yung salita ng ating dakilang Diyos na ipinangaral sa kanila ay nawala ng mga minamahal. Amen. Binaliwala na ang salita ng ating dakilang Diyos. So sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na talagang yung ating pinapakinggan na salita ng ating dakilang Diyos ay talagang patuloy na ilagay dito sa ating mga puso, mga minamahal. At huwag tayong lilihis sa landas, sa panukala ng ating dakilang Diyos. Amen. Mayroon tayong mga talagang alam natin, mga minamahal, na ang kaaway ay tuso talaga. Kaya kailangan ang bawat isa, ang mga ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos ay magbantay dahil tuso ang kaaway. Amen. Mayroong talaga mga kapatiran na talagang kasalukuyan o mayroong pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Sila ay nagmumodule. Amen. Ano yung nagmumodule? Mayroong kasalukuyan na pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Nandoon sila sa bingguhan, mga minamahal. Mayroong mga iba na mga kapatid, mga minamahal, na talagang ginamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, mga awit, ngunit iba na ang inaawitan na ang mga sanlibutan. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mahalaga ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Sa ating buhay, mga minamahal, ano po ba ang kahalagahan ng hearing and listening sa salita ng ating dakilang Diyos? Nandyan sa verse 2, mga minamahal, sa ating teksto na ang sabi na tayo ay magtatamo ng karunungan, magtatamo
ng wisdom. Amen. Pag mayroon kang karunungan, mayroon tayong wisdom, matalino ka, kahit na anong gawin ng kaaway sa iyo, ay talagang maiiwasan mo, mga minamahal. Kaya't napakahalaga ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang layunin, mga minamahal, ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos upang ating patuloy na maunawaan, mga minamahal, ang pagkatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at masumpungan mo ang kaalaman ng Diyos. Bawat isa sa atin, nais natin na masumpungan natin ang kaalaman ng Diyos, na tayo bilang tagapakinig ng salita ng ating dakilang Diyos, ito ay napakahalaga, mga minamahal. Sa ating buhay bilang tagapakinig, mga minamahal, ano ang mga bagay na iwasan ng tagapakinig? May 3 bagay, mga minamahal, na dapat iwasan ng mga tagapakinig. Ang una, mga minamahal, yung tinatawag na eagle beaver. Ano po yung ibig sabihin ng eagle beaver? Ito po yung nakikinig na kung ano yung kanyang napapakinggan, ito ay tango ng tango lamang. Kung titignan nyo yung ibon, yung manok, pagkakuan tango ng tango, ganun daw, mga minamahal. Makikita sa kanyang reaksyon ang kawalan ng focus sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. At pangalawa, mga minamahal, na dapat iwasan ng bawat makikinig ay yung relax. Relax po, mga minamahal, yung pangalawa. Ibig sabihin, mga minamahal, makikita mo sa isang tagapakinig, nakikinig, ang kawalan ng interes sa pakikinig ng salita ng Diyos, na para bang relax lang siya, parang siya ay nasa sala, parang nasa bahay lang, relax lang. At ang pangatlo na dapat iwasan ng bawat makikinig, yung tinatawag na BCB. Ano po ba yung ibig sabihin ng BCB? Ito yung tinatawag dito na ang mga tagapakinig ay abala sila sa mga iba't ibang bagay na ginagawa during sa pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ilang beses na itong pinapangaral sa atin na talagang tayo ay mag-concentrate at makinig, pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil para sa atin din ang salita ng ating dakilang Diyos. Sabi sa kanyang salita na tayo ay magpaalalahanan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit ang salita ng ating dakilang Diyos ay napakahalaga kung ating maalala ang parable of the sower, yung parabola ng mga hasik, na inihasik yung salita ng ating dakilang Diyos. May nahulog sa tabi ng daan, may nahulog sa batuhan, may nahulog sa dawagan, at may nahulog sa mabuting lupa. Amen. Yung mga nahulog sa tabi ng daan, mga minamahal, yun yung salita ng ating dakilang Diyos na inagaw ng kaaway. Yung mga binhi naman na nahulog sa batuhan, yan yung pag dumating yung mga pagsubok, may kinatisuran, ay wala na. Meron namang binhi na nahulog sa dawagan, na sila ay nadaya ng sanlibutan ito, nadaya sila ng kayamanan, kaya sila ay nawala na. At ang mabuting lupa,
na doon nahulog ang binhi at ang sabi, ito ay namunga. Amen. Ating basahin dito sa aklat ng Matthew chapter 13 verse 23. Ang sabi po dito, at ang nahasik sa mabuting lupa ay siyang dumirinig at nakauunawa ng salita na siyang katotohanang nagwubunga. Ang ilay tig 100, ang ilay tig 60 at ang ilay tig 30. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating buhay, dito nahulog ang salita ng ating dakilang Diyos sa mabuting lupa nandito sa ating puso na una ating pinakinggan, sinunod ang salita ng ating dakilang Diyos. Nung ating napakinggan, ikaw ay nagkaroon ng pagkaunawa at pagkatakot sa ating dakilang Diyos. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya't sa iyong buhay, sa ating buhay, napakahalaga mga minamahal na tayo ay patuloy at patuloy na nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos at huwag ating maging mapurol, maging sa Pangasinan, maging upel, sulayag tayo. Kailangan ating pinapakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. At last 3 verses na lamang po mga minamahal, sa lahat ng sumusunod, sa lahat ng nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa mga minamahal? Ang sabi sa Lucas chapter 10 verse 20 mga minamahal, ang sabi dito mga minamahal, gayon may huwag ninyong ikagalag ito na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi ang inyong ikagalag na nangasulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen! Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat isa na kanyang lingkod na nakikinig sa kanyang salita. At sa oras na ito, ating dakilang Diyos ay nangungusap sa iyo, nangungusap sa ating lahat, mga minamahal. Revelation chapter 3 verse 20, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sino man ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Amen. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, siya ay tumutuktok, kumakatok sa iyong puso sa oras na ito. Na ang sabi, kung sino man ang duminig ng aking tinig. So napakahalaga na pakinggan natin ang tinig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isa pang pangako ng ating dakilang Diyos sa iyo at sa bawat isa na dumidinig sa kanyang salita. Revelations chapter 3 verse 21, ang sabi mga minamahal, ang magtatagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan, gaya ko naman na nagtagumpay at umupong kasama ng aking Ama sa kanyang luklukan. Amen! Ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang sabi mga minamahal na tayo ay kasama niya. Nauupo doon sa luklukan. Andito pa tayo, naglilingkod habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. At habang tayo ay naghihintay, patuloy na ating pakinggan ang kanyang mga salita. Hearing and listening the Word of God. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, purihin ang ating dakilang Diyos at ating
ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Habang hindi karapat-dapat, magukulan ng kapal, at wagas mong pagsinta. Habang wala kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mo ginawa. Iyakap mo ako sa aking kalihan. Inibig mo ako nang ikayang tumbasan o diyon ng katarungan at katwiran na kahit minsan di napahiran ang kabantalan kalwalhatian. Salamat sa sumpulang biyayang mo, O Diyos, ang pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sustulang biyaya mo. Walang dahilan mga minamahal upang ito mo ating sundin. Dinggin ang tinig ng ating dakilang Diyos. Ba't dapat magkukulang ng taba at wagas mo pasinang? Habang wala kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mo ginawa. Niyakap mo ako sa aking kaluman. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking kaluman. Inibig mo ako
higit pa sa buhay ko. Salamat sa sulang biyaya mo. Napakapalad natin mga minamahal. Tayo'y pinili ng Diyos. Hindi lahat anak ng Diyos. Hindi lahat pinili ng Diyos upang maglingkod sa Kanya. Kundi yaon lamang pinili, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, ulit-ulitin po natin mga minamahal. Isiksik po natin sa ating mga puso't isipan ang liriko ng awiting ito. Hallelujah, hallelujah. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Hindi tayo karapat-dapat mga minamahal. Sa kabila ng ating karumihan, niyakap tayo ng ating dakilang Diyos. Inibig tayo mga minamahal, pag-ibig na hindi kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Purihin ang ating dakilang Diyos sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers. Mahal na mahal po kayo. Mahal na mahal po tayo ng ating dakilang Diyos. Sa mga oras na ito, kung tayo po ay magsisisi, lalapit sa Diyos ng ating buong puso, hihingi tayo ng tawad sa ating dakilang Diyos. Gaano man kalaki ang ating nagawang kasalanan. Sa ating mga minamahal na baguhan, sing laki man ang bundok ang ating kasalanan, sing lawak man ang dagat Pasipiko ang ating nagawang pagkakasala, sa oras na tayo magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, ang Diyos ay sagana sa kabagan, banayad sa pagkagalit. Ang ating dakilang Diyos, ang Diyos ng pag-ibig. Tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan at tayo po ay makapasok sa langit. Ang una po ay ang pananampalataya. Sa Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbingkay ganti sa mga sa Kanya nagsisihanap. Sampalatayanan po ninyo ang ating dakilang Diyos, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siya ay nag-iisang Diyos, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang Kanyang buhay upang ikaw tayo magkaroon, magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, ang makadiyos na pagsisisi. Aklat ng Roma 3, talatay 10, talon sa 23. Gaya ng nasusulat, walang matuwid
wala kahit isa. Sa 23, sapagkat ang lahat ay nangangkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat po ng tao ay nagkasala. Tayo po ay magsisi, mga minamahal. Hindi po katwiran na hindi tayo nag-aagrabyado, hindi tayo nanlalamang ng ating kapwa, hindi tayo pumapatay ng ating kapwa, mga minamahal. Sapagkat mismo ang banal na kasulatan, walang matuwid kahit na isa. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya tayo po'y humingi ng tawad, mga minamahal. Mag-confess sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa Diyos tayo mag-confess, mga minamahal. Aklat ng unang Juan, kabanatay 1, talatay 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kung tayo po, mga minamahal, ay magpapakumbaba sa oras na ito, ating i-confess lahat ng ating mga kasalanan sa ating dakilang Diyos. Sinasabing tapat at banal siya na tayo patatawarin sa lahat ng ating pong mga kalikuan. Patatawarin tayo ng ating dakilang Diyos. At ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aklat po ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kailangan po ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo upang mapatawad ang lahat po ng ating pong mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo, yung ating pong napanood kanina. Habang nag-aawitan, mga minamahal, ang ating pong mga binabod, Jesus Finest Generation Choir. Habang sila umaawit, nagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang iba'y umiiyak, nag-iiyakan sa kagalakan, ang iba'y nanginginig, na parang nakuryente ng ilang libong voltahe at ang iba po ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan rin po ay inyong mararanasan, mga minamahal, kung kayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakahalaga rin po, mga minamahal, ng bautismo sa Espiritu Santo, sapagkat aklat ng Roma 8:9, datapwat kayo'y wala sa laman kundi nasa sa Espiritu. Kung gayo'y tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Kailangan po pala, mga minamahal, hallelujah. Bukod sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, kailangan din po ng bautismo sa Espiritu Santo. At bilang pagsuko, mga minamahal, ating pong itaas dalawang kamay, ating pong mga beloved viewers, at mga minamahal na mga bisita, itaas po ang ating dalawang kamay, sumunod po kayo sa maiksing dalangin na aking pong sasambitin. O dakilang mapagpala ng mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan at gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa at sa katotohanan. Sa pangalan ni Jesus,
Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa mga kaluluwa na iyong inilapit mismo. Binigyan mo ng kapahintulutan, malapeng Jesus, hallelujah, pagkakataong makalapit sa iyong banal na paanan. Malapeng Jesus, patawarin mo po sila, malapeng sa lahat po ng kanilang mga kalikuan. Gawin mo po silang tunay, totoong Kristiyano, malapeng Jesus, sa puso, sa gawa, sa isip, sa katotohanan. Iligtas mo po siya, malapeng sa sampu ng kanyang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po siya, malapeng Jesus, hanggang siya yung muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po sama-samang manalangin, mga minamahal. Pasalamatan po natin ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, malapang Jesus. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami. Hugas ng linisin ng iyong banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapang Jesus. Pagpalain po ang kanilang buong sangbahayan ang malapang Jesus. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay, lahat ng pangailangan, aking mga minamahal na mga kapatid. Kagalingan sa kanilang makaramdaman, malapang Jesus, kalutasan sa kanilang mga problema, malapang Jesus, kagalakan, kapayapaan sa kanilang puso at isipan. Ipagkaloob mo po, malapang Jesus, bawat pangailangan o malapang Jesus na bawat isa. O malapang Jesus, hallelujah, ayon sa iyong binagaling na kalooban, malapang Jesus, hallelujah. Sa amin po mga minamahal mga kapatid, na hindi na po namin nakakasama, nakakapiling sa paglilingkod. O malapang Jesus, kahabagan mo po sila. Hipuin mo po kanilang mga puso. Ibalik mo po silang malapang Jesus sa iyong banal na gawain upang sama-sama kami ng papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katuhunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating pong mga kamay, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga beloved ang mga bisita, hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, ipatong po ating kamay sa ibabaw ng TV, sa ating mga laptop, at manampalataya po tayo mga minamahal, hallelujah, na pagagalingin po tayo ng ating dakilang Diyos. Anumang kahilingan sa mga oras na ito, ipagkakaloob ng ating pong pinakamamahal na Jesus sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Isipin po natin mga minamahal ang naglehan po sa atin, ang ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Banggitin po natin isa-isa lahat, mga minamahal ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin ng aming pong minamahal, ginagalang Pastor Weldy Estrada Almeda, sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga cancer, leukemia, diabetes, hallelujah, sakit sa dugo, sakit sa puso, hallelujah, tuberculosis, hallelujah, diabetes, hallelujah, kidney trouble, hepatitis B, liver cancer, mga ulcer, hallelujah, panlulupay-pay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Umalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Ang kinin na po natin, mga minamahal, amen? Ang kinin na po natin, praise the Lord. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, there is Jesus. Thank you so much, there is Jesus. Hallelujah, hallelujah. At purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po darako mga minamahal sa ating po mga announcement. At bago po tayo magpatuloy sa ating po mga announcement, ating po ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda.
Almeda at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, praise the Lord. Sa ating pong mga beloved viewers, amen. Sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanilang pong beloved daughter, at higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement, mga minamahal. 3 times a week po ang ating pong regular na pananambahan, mga minamahal. Amen. At ito po ay dinadaos dito po sa 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag. Araw po yun ng Martes, mga minamahal, Tamundong Residence po, mga minamahal, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon, mga minamahal. 10 piso, 5 piso, ating pong idaan dyan po sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Manood po tayo ng ating programa, mga minamahal, amen, TV program, amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay yung ating mga faith, pananampalataya, talagang nagdi-decrease, mga minamahal. Nais po tayo, nating ma-revive. Amen. Manood po tayo. Ating pong TV program, ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen. PTB 8 po, araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 ng madaling araw po ng Linggo. Amen. Ang ating pong Facebook live streaming, mga minamahal, ating pong suportahan, atin pong i-share, atin pong i-follow, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron din po tayong YouTube channel, mga minamahal. Amen. Ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Amen. Subscribe po tayo, i-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa mga bago, mga minamahal. Amen. Meron po tayong counseling. Sa mga nais magpa-counsel po, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved Sister Ate Vines po, mga minamahal. Amen. At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Ating pong hayuan, unang-una ang ating pong loved ones, mga loved ones. Amen. Ating mga kaibigan, ating mga katrabaho, ating pong mga kapitbahay, lahat po, mga minamahal. Amen. Ating mga kababayan, mga minamahal, ating po silang hayuan, mga minamahal. Amen. I-share po natin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag po nating sarilinin ang biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kailangan po nating i-share yan, mga minamahal. Amen. At ang kabilin-bilinan po ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, mahigpit na ibinibilin na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Kung nais po nating makatiyak, makasigurado, mga minamahal, makasigurado sa ating kaligtasan, mga minamahal. Amen. Mana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamama na Panginoon, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Dumalo po tayo Miyerkules, Biyernes at Linggo po, mga minamahal. Amen? At hindi lamang po kailangan dumalo, mga minamahal, kailangan maaga, mga minamahal. Amen? Kailangan makasama pa po tayo, maka-join sa pagpupuri, mga minamahal, sapagkat napakalaga po ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat kung tayo po, mga minamahal, amen, ay sumusunod sa utos ng ating dakilang Diyos, sinasabing pagpapalain tayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging sa Bible study man, mga minamahal, amen, puntahan po natin, daluhan po natin po, mga minamahal, amen. At upang mga minamahal, yung ating mga minamahal na doon sa mga taga-barangay Tibag, mga minamahal, atin po silang hayuan, mga minamahal, amen. Atin po silang imbitahan na dumalo sa Bible study po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. More praising, more blessing po, mga minamahal. At kung wala na po tayo nakalimutan, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal. Tayo na po tumayo at tayo na po, mga minamahal, ay sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw nito na ating dakilang Diyos. At ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John
Aquino upang tayo po pangunahan mga minamahal sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.